Today is a knowledge revolution. Kaya naman maghanda na sa mga bagong matututunan. Let's play Knowledge on the Go! At ang ating on-the-go player for today ay si... Theone. Theone, ano ang favorite subject mo? Filipino po. Sige, sana Filipino ang makuha natin. Roll the dice! Araling panlipunan. Bumunod ka ng iyong tanong. Okay, Theone. Go na go ka na ba mag-knowledge on the go? Go na go! Go na go na! Ito na ang aking katanungan. Anong pinakakilalang larawan ang ipininta ni Juan Luna? Letter A, Retablo. B, Spoliarium. C, First Mass at Limasawa. Or letter D, Mother and Child. Letter B. Ang sagot mo ay letter B, Spoliarium. Ang tamang sagot ay letter B, Spoliarium. Alam mo ba, ang Spoliarium ay likha ng Pilipinong pintor na si Juan Luna. Isa itong pasilip sa madugong kasaysayan ng mga mandirigma or gladiators sa sinaunang Roma. At dahil nakuha mo ang tamang sagot, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go. Congratulations! Samahan niyo ulit kami sa susunod dito lang sa Knowledge on the Go! Basta bagong kaalaman, dito malalaman yan. For more Knowledge on the Go videos, subscribe to Knowledge Channel.